Nicole! Hello! Naglalakad ang aming Nanay! Laki ng tiyan! Uy, nanay! Buntis ka na, nanay? Lola na si mama! Ilang buwan, nanay? Ha? Ilang buwan na yan? Ha? Babae ba yan o lalaki? Ha? Dito, nanay! Dito, nanay! Dito, nanay! Hindi kayo naasa! Masakit na ba? Dadalhin na kita ba ako? Delivery room? Elmer! Oh, sakit na! Sakit na ng tiyan niya. Lalabas na? Nanay? Nay! Nanay! Hindi naman ako maglakad. Ganun na yun. Hindi na makatabi yung nanay. Laki ng tiyan! Be, bakit? Para ka napapalakad. It's okay, up. Cute ka kasi, Nay. Up, Nay, up. Dali, ikaw ang baby. Good ang nanay. Yan, mag-exercise ka, Nay, para matagtag yung tiyan mo. Para yung bata bumaba. Come here, Nay. Hindi nalaglagan yan. Nay! Ito tayo, Nay. Hindi ka, Nay. Itsura niya. Yes! Naglalakad ng nanay namin. Naglalakad na. Kita niyo yan? Ang galing, no? Nabuntis pa agad. Ang bilis! Cute niya, no? May payak-iyak ko. Parang matanda. Ate, diretso na sa maglakad. Ay, maglaba ka na, Nay. Yung langganan nandun na, Nay. Nay! Ang laki ng puto. Nay! Sabi niya, let me. Sabi niya, Nay! It's okay, nanay. Oo, ngayon ang tiyan mo. Hinawakan mo na. Lalabas na. Baby. Uy, na, hindi ka nag-bra. Nakikita mo? Oo. Wala ang bra mo? Nasa ginawa yan, no? Usam. Sige. Sige, Nay. Lakad na. Diretso na siya, di ba? Ba't may payak-iyak ka? Dati, 10, steps. Oh, ngayon, diretso ng nanay. Diretso. Huwag lang baso. Magbasura, Nay. Yes, ang galing naman ng baby. Good girl, Nicole. We're so proud of you. She's 1. Oh, she turned yesterday 1 Yeah. year and 1 month. Yeah. We forgot. Your birthday yesterday, Nicole. Yay! Now she can totally walk. Later she will run. Yay! Good girl. Good girl. O, pakita mo yung ano mo doon. Galing mo. Dali. Dali, sabi mo tangos sa ilong. Come. Oo, tangos ilong. Ayun na. Be, tangos ilong. Tangos ilong. Tangos! Tangos ilong. Tangos ilong. Good girl. Wow! Ang galing! Oh, beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful Beautiful eyes! Dali! eyes. Nicole, oh, dali! Beautiful eyes sa Beautiful kanila! eyes. Beautiful eyes! Nicole! Nicole, beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Dali! Beautiful eyes! Daw, beautiful eyes daw! Be. Wala sa mood. Doon nga tayo sa ilaw. May ginagalaw kasi siya sa ref eh. Ay, ito. Where's the light? Where's the light? Where's the light? Where's the light? Where is the light, Nicole? Oh, look, Where where's is the the light? light, Nicole? Look, where's the light? Where's the light? Show! Show the light! Dali! Busy siya. May hinahanap siya eh. Ganyan naman yan pag may camera eh. Bakit? O, sige na. Saan na lang. Wala sa mood si Baby. Hindi kasi nainis siya dahil naasar natin sa kanina. Ay, hindi na. Nay! O, yan, Nay. Ilang months na yan, Yan na, Nay. Gusto niya maglakad. Pero sabi siyang bundat na. Ewan. Bagay sa kanya yung ganyan tali. Mukha siyang nanay. Sabay ganon. Good girl, bunda.
Good girl, Bundat. Ikaw si Bundat. Pa-picture natin. Picture.